ating mga kasamang riders. Right, so ikaw ba ay hirap na at pagod na sa iyong pagsusot ng helmet dahil naiinis ka na sa fog? At kapag umuulan, ikaw ba ay nahihirapan sa iyong lens dahil sa basa? So dito hindi ka nagkamali sa pagpili ng video na ito. So eto na tayo ngayon, hindi na tayo mahihirapan dahil may nirelease ng product ang Koby, anti-fog na para sa ating helmet lens at anti-rain glass spray. So yun guys, welcome back again to my channel. Sa mga bago pa lang sa aking channel, don't forget to click the subscribe button down below here, and syempre mag-comment na rin po kayo at yun, i-share po ang ating video, and don't forget to like this video guys. Bago natin tatalakayin tong item na to, may ilalagay mo ng question na dapat yung sagutin. So yun guys, kung titingnan po natin, susuotan itong helmet, try natin. Madalas, problema ng mga rider ay ito. Yan, nagpupag po siya, no? Yan. So, yun yung madalas nagiging problema ng mga rider natin. Nagpupag po yung lens kapag natigil sa biyahe dahil sa paghinga natin sa init, no? Minsan pag naka-close yung vent, no? So, this time, i-apply natin yung ating anti-fog at yung ating anti-rain. At susubukan natin kung gaano ka-effective yung kanilang product. Yan. So, let's go! Tara! So, first thing we'll do here is i-apply muna natin yung anti-rain. So, anti-rain glass spray. Yan. Sa loob ng lens. And itatry natin yung tubig. No? Itatry natin yung tubig. Bubuksan natin yung tubig. Kung ano yung magiging effect ng anti-rain. So, let's try this guys. Watch this. Guys, check nyo yung effect ng anti-rain. So, ganyan lang siya. Pero kung malakas yung impact ng hangin, mahuhulog lang siya. Dudulas lang yung water. So, yan yung effect ng anti-rain. And let's check.
ganun din yung anti-fog. So yun guys, salamat again for watching this video. Thank you at makakatulong to sa ating mga kasamang riders for the information of everyone. Available na ito sa market. And if you want to avail this sa mga taga North Cotabato, meron po kami online. Just PM us. Salamat and shout out po pala tayo sa ating mga dakilang watchers and supporters. Ayan, shout out muna tayo sa kanila. Dito sa, ipipin na lang po natin dito. If you want to magpapa-shout out, comment lang kayo sa baba, and salamat for being with me in this channel. Thank you guys and bye bye! See you for my next video!